Hi guys! Ngayong araw ay tuturuan ko naman kayo paano mag-livestream gamit lang ang cellphone ninyo. Hindi nyo na kailangan mag-download ng app. Ang gagamitin nyo lang ay Google Chrome. So, wag nyo lang i-skip tong video na to, ay siguradong matututo kayo paano mag-livestream sa YouTube gamit lang ang Google Chrome. So, panoorin nyo lang to guys. Hi guys, ang una natin gagawin pag ginamit natin yung cellphone natin, hahanapin natin yung YouTube. Yan. Katapos ay click natin yung bilog na may plus doon sa baba. Yan. Matapos naman ni-click yan, pindutin naman natin yung go live. Yan. Kasi maglalab tayo eh. Yan, yung lalabas. YouTube channel does not meet our updated eligibility requirements for mobile live streaming. You can still stream with your webcam or broadcasting software. So, wala naman tayong webcam. Ang gagawin natin ay doon naman natin i-open yung YouTube sa Google Chrome. So, yun. Click natin yung Chrome, tapos i-open naman natin yung YouTube. Pagtapos ay pipindutin naman natin yung kulay pulang arrow dun sa taas. Tapos ipipindutin nyo naman yung desktop site. Yan, desktop site. Pag napindot nyo yan, lalawak na yung YouTube. Kita mo na lahat. Yan. Yan. Tapos, pindutin mo naman yung yan. Tapos, click mo naman yung go live. Pag napindot mo naman yung go live, ang lalabas naman dun ay yung lalagyan mo ng title yung live stream mo. Tapos, yung lalagyan mo ng thumbnail, ilalagay mo dun kung anong klase yung video mo, yung comedy ba or yung horror or yung lagay ko people's vlog. Tapos nilagyan ko ng title, LS ko na to example. Tapos meron din dyan yung kung para saan ba yung live stream mo, para sa bata or hindi. Ang clinic ko ay hindi para sa bata, para may chat pa rin yung live stream mo. Pagkatapos ini-next mo naman yan. Pag tapos mo na lahat, click mo yung next. Ang labas doon ay sa chat naman. Yan. So mga live chat mo, edit mo na lang dyan kung ano. Pagkatapos pindutin mo yung next, yung nakalagay naman dyan kung public ba or private yung gusto mo. Public, makikita lang lahat. Yung private, para sa akin lang, para sa iyo lang. Kaya private lang, example lang naman to, kaya private lang. So public yung click nyo kung gusto nyo mapanood sa iba. Pagkatapos naman ay next mo at lalabas na yan. Yan ang lalabas. Tapos i-click mo yung go live. Pag go live yan ang lalabas, nakapag live ka na. Yan. Pwede mo na umpisahan mag-live. Yan yung gagawin lang pag gusto mo mag-live gamit ang cellphone. So, thank you sa panonood guys. Huwag kayong makalimot na i-like, i-subscribe, i-comment, at i-share yung video natin. Click the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Thank you sa lahat ng nakapanood nito. Para to sa mga hindi alam kung paano mag-live stream sa cellphone. Thank you. Bye-bye.